Good morning, mga mahal ko sa buhay. This is your tita baby, lola baby, ate. At ako po'y magde-demonstrate ng madaling paggawa ng lemonade, sipon at ubo. Busters. Tatagalogin ko na lang po para pero may kasamang elementary English, okay? Para masaya. Okay, papakita ko na po sa inyo yung mga rekado nila. Nasa kusina po ninyong lahat. At it's God's creation. Binigay po sa atin itong mga halaman na ito para makatulong sa ating mga sakit. Buksan lang pong isipan at itry ninyo. Marami na pong napaganda ang pakiramdam sa inumin na ito. And then, na kay Lord na lahat, na kay God na lahat ang healing side. But we have to do our part. Have an open mind and try it po. Please, okay? Papakita ko na po sa inyo ang mga gagamitin ninyo. Madali lang po. Huwag lang pong tamad, okay? Sandali po. Okay. Nasaan na ba ito? Okay. Hindi po kasi magaling mag-video eh. Kaya po putol-putulin na lang po natin ha.